Morning guys. Good morning everybody. Good morning sa ating mga subscriber, sa ating mga followers. Good morning. Sumusuporta sa aking YouTube channel. Good morning po, no? So, dito tayo sa Iloilo, no? Dito tayo nag-check-in. Dito naman tayo lagi nag-check-in. River Queen tsaka River Queen. So dito tayo lagi nagpapahinga, natutulog, no? And then ngayong umaga, time check muna tayo, 9:25, no? 9:25. So pupunta tayo ng Guimaras. Kasi mayroong Big Hope doon. Pang ano na natin ngayon, pang 4 days. 4 days na natin dito ngayon, no? 4 days na natin dito ngayon. At ang unang ano natin, nung pagdating natin dito, ang unang pinunta natin is Barutak. Punta tayo ng Barutak, diretso tayo ng istansya, no? Hindi pala Barutak. Kalibo muna, Kalibo Aklan. Tapos after ng Kalibo, sa may ano tayo, sa may Barutak. Tapos after ng Barutak, sa may ano tayo, istansya, no? So after natin ng istansya, dumiretso tayo ng Rojas. After natin ng Rojas, dumiretso na tayo dito sa City na ba to? Hindi pa, no? Parang malapit na to sa city. Dito na tayo dumiretso sa ano, sa River Queen, no? At didiretso na tayo ng Guimaras. So 4 days na tayo dito, 4 days. Si Kuya Dan, yung taga Montalban, is nandun na siya sa Guimaras, no? Ano na po yun, lifestyle, ano na yun, distributor, no? So nandun na siya sa Guimaras. Kasama natin siyang mag-attend ng Big Hope. And then si Nang Mapeng, taga rito yun si Nang Mapeng sa Iloilo. So sasama yata siya doon sa Guimaras para mag-attend din ng Big Hope. May mga list of people yata siya doon, no? So kaya siya sasama. So, ayan na. So, let's go. Bye-bye guys. See you in my next video. Bye-bye. So yun, nakasakay na tayo, no? Silip tayo rito sa taas. Nakasakay na tayo. Papunta na tayo ng Guimaras. So, kita nyo ba? Kita nyo. So, maandar na, no? See you, Guimaras. Kita ba ako? Kita ba ako? So bye bye, see you in my next video. So good morning guys. So for today's videos, no? Yan, so nakasakay na tayo sa yan yung service natin. Nakasakay na tayo sa Roro. At pupunta tayo ng Guimaras, no? Kasi mayroong ano doon, mayroong Big Hope lifestyles, no? Lifestyles Big Hope. So aatin tayo. Pang-apat na araw na natin dito ngayon, no? Pang-apat na araw. At ang pang-apat na araw natin is punta ng Guimaras. Alright. So mayroon tayong guest na isa. Kasama rin natin si Honey. Nandun siya sa sasakyan dyan, no? So may guest siya na isa. Ito naman tayo sa kabila. Punta naman tayo dito sa kabila. Yan. Pagpayat
Kasya. Sama tayo sa kabila. Oh. Ayun na. Nandun si Harry sa sasakyan. Tsaka yung guest niya, no? Tayo ay mag-ikot-ikot muna rito. Siyempre, diba? Sarap ng hangin. Oh. Hello! Hello! Sabi, parang ang sarap maligo ba? Diba? Kung ano yun? At may tubig, sandaling tubig. May pumapatak pa. So may papunta pa lang. Ito, pauwi na. Oh, ganda. Diba? Oh, natalsi ka na naman ako sa magkali. May naglalakabay ata doon sa taas. Balik na tayo doon kasi dalawang beses na akong natalsikan, napatakan ng tubig, no? Oh, yeah. So, bye-bye. See you in my next video, guys. So, yun, nagkita na naman tayo, no? Yung lumang ano doon, no? Lumang building, no? Yung lumang building. So, kaya malapit na. Malapit na tayo sa Dungkaan. So, no? Napakaganda. Yan, ayan na yung Dungkaan. Dungkaan ng Guimaras. Ang ano niya, ang tawag nila dyan is Hordan Port. Yan, Hordan Port. So, malapit na tayo, no? Malapit na tayo sa Hordan Port, no? Yun na. Binaba na, guys. Binababa na. O, kita nyo ba? Binababa na yung ano. O. Okay. Yan na. Yan na yung ano. Yan na yung Hordan Port. Yan na. Malapit na. Malapit na tayo sa Hordan Port. Yan. Pagkaganda. Ay, may nakapila na dito sa likod ko. So, baba na tayo. Bye-bye. See you on my next video. So yun, nakakita tayo ng mangga, no? Dito na tayo sa Guimaras. So, sa wakas, nakakita tayo ng mangga. Tagal nating naghahanap ng mangga nung pumupunta tayo rito. Wala. Ngayon lang tayo naka-chamba. Bibili kayo, ate? Amoyin nga natin. Ang bango. Talagang hinog sa ano. Ang bango. Sa wakas. Ang bango. Talagang parang ano ba to? Kalburo ba to? Ha? Wala tayo, wala. Ah, yun. Wala daw. Ah, yun. Wala daw. Natakot siya. Bakit yung mga tinututukan mo ng camera natatakot? At syempre, bibilitin tayo ng hilaw. Titikman natin yung hilaw. Ito siguro. Yung ano, bawal makapasok. Pwede maglabas. Pwede maglabas, bawal magpasok. Ano daw? Si ate. So ito isa. Bibili natin to isa. Siyempre kailangan matikman natin to kasi hindi ako mahilig diyan. Ito ang hilaw. Yan, kukuha tayo ng isa. Ha? Bibili tayo isa, 1 piraso. Or ito na lang. Ito na lang. Paano daw ako nito, te? 1 piraso lang. Tingnan natin kung magkano to. $120 na to. 1 piraso. Dali lang. Ito.
83. Parang 84. Grabe, no? Oh. Kuha yung kabila. Ang lit-lit, oh. 83. Wala, may mangga ka pa nga dito eh. Hindi, syempre, iba yung mangga na yan kasi galing yan doon sa kabila eh. O, ba't ako huliin? Eh, isang piraso lang nga. Ito. Pili natin to, isa. Ito. Oh, 83. Yan. So, nakabili tayo sa wakas. Bye-bye. See you in my next video, guys. Bye, ate. So, nakabili tayo mangga, no? Ito na. Ito na yung 83 pesos natin, no? Siyempre, hindi na natin patagalin yan. Kaya natin, may pag-uong pabili kay si ate, oh. Ate, thank you sa pag-uong. So, yan. Kaya din natin, agad. Sarap. Kain. Boy, yung ubo ko nito. Gaya ka, ayaw mo? Ay, Meron ka dyan? gusto mo ng ilaw ga? Hindi ko, tita nga. Sarap. O, nakakain din tayo, no? Nakatikim din tayo. Thank you! Nakatikim din tayo ng mangga. Mangga ng Gimaras. Tama ba dito? Diretso dito. Pangatlong talsik mo lumalaway. Pangatlong punta. Tsaka nakakain ng mangga. So bye bye guys. See you on my next video.